guys, good evening. Welcome back to my YouTube channel. So, tonight, may isang mukbang na naman kami gagawin. Barbecue. Bago namin simulan, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please like and share the video. And don't forget to subscribe. Click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa ating mga videos. So, natin. Okay. Wala si Ate Geisha. Kasi hindi daw muna siya magmukbang ngayon. Nag-ano pa kasi siya ng mga module niya. Yung mga tinatapos. Pero nauna na silang kumain sa amin. Kumain na sila ni baby. Nanonood sila ngayon. Kain po. Sana din mango dito. Binili namin ito, malapit lang dito sa amin. Tsaka walang dugo. Di ba walang dugo na sila tinda? Hindi naman talaga ganun karami yung tinda nila, kaya konti din lang kung namin. Medyo paubos na sila kanina. Naiwan. Kain. Pork. Pork po. Masarap din yung pork.
pala guys, bago namin makalimutan, gusto namin muna magpasalamat sa mga sumusuporta sa YouTube channel namin. Although 200 subscribers pa lang naman, pero sobrang pasasalamat na namin. Lalo na sa mga share ng mga video namin at saka sa channel namin. So, salamat kasi maliit pa lang yung YouTube channel namin. So, malaking bagay po sa amin yung mga nag-share ng mga videos namin. Para sa amin po, sobrang dami na nun. Thank you po. Ina-enjoy lang namin yung bawat upload namin. Kasi parang banding na rin po namin yun, lalo na pag kumakain kami sabay-sabay. Para sa amin, importante kasi no, magkakasama kayong kumakain. Aba? Wala siya. Ay, Tayo pa ng balunan. masarap sana kung meron din dugo, no? Naubusan kasi sila. Meron ako pa ito tinitingnan. Ano ba ito? Ayun ba ito? Kanina ako pa ito. Balon ba yun? Ano ba ito? Balunan? Ay, tumas. Tumasik sa buti. Nag-shoot siya. Sino kumakain pa? Ako. Kain ko.
Ano po? Rice? I like Christmas. Yes, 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 yes. Nanonood kasi siya. Why? Move. What? Huh? Huh? Wow! Wait, what? What? Binigay niya yung mga pinapanood niyo. Yung pipili ba pala dito? What? Direct Leonan. Leonan. S. S. Bas. Bas. Abas. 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 Pinapalabas niya yung... Pinapalabas niya yung pusa. Gusto mo daw. Ay, nung nandito yung pusa kasi. Yung mangga namin. Ewan ko ba't ganito yung nabili ko. Tingnan nyo. Parang mag-diet siya. Pero matamis. Baby. Ano? Masarap siya. Kaso lang ano? Medyo matigas. Hindi masyadong protein ano, no? Pinakayuan. So yun guys, maganda ito na mukbang namin. So, sana nag-enjoy kayo sa aming mukbang. Bago kami magpaalam, ulitin ko sa maraming salamat po sa inyo lahat. Patuloy nyo lang po suporta ng aming YouTube channel. So, thank you for watching guys. Keep safe and God bless. Bye-bye.